Ano kabaliwan? Tatak-takin yung alar gilig-gilig ka na, nung lalarang diet, ano? Sabi mo pre sa ano? Sa adventure natin. Saan bar yung pupunta na? Napunta yung salt bar. Hi guys. Dito kami sa Anda Pangasinan. Kami yung nag-iinis na. Blue barley. Timoto pre. Ay. Yan yung arurusit. Ay, Ano ba? Sinapay. Sasakay sobra sino. Kanya na ba yung gira? Sasakay sobra siksik. Nakapalag irara mo. Dantay. Ikaw, ano ba siksikan? Sigang latang ko na, sigang lang. Sigang buhay balti. Go tayo. Kalau mo latan, Blue Marlin. Agad mo yung motor, takot-takot ang motor na lang po dito si pare ko. Saan ka mang tatag ng Ilocos? Saltak inyo, mga organ na pansik ya bilao. Naudari ka ng timan. Bili na tayo. Damplo ka. Gali. Nagkaranisan ko. At minute. Ano yung kung bagto sara-sara? Kanay. Walang lamis na. Tay sa imo. Ano po na siya? Mamuhin pa ka lang sa 34. Ha? 34. Ganja. Lusob mga kapatid. Ito po ating songer. Sasakay tayo ng bangka. Super blind. Tara, uy, tayo daw magkakasama. Sa aeroplano ata tayo, aeroplano, hindi bangka. Tingnan nyo, gumapo kayo lahat. Ano tao ya? Ay, salin, taboy ka mapaglay. Ha? Salamat din kay Mayor Rara Mayor Jakong. at kay Chief of Police. Sa mga sponsor namin. Thank you. Saan pa nang? Dapat doon tayo eh. Nag-dedicate. Post pa gano'n, ipon ko eh. Huwag niyo kalimutan, mag-subscribe Sa Kablag TV. Sama sinaktan mo lang. Hindi ko siya ibibidyo, masisira. Kasi kami rito, lalo kasama nyo. Nagsakay pa kayo ng dugo. Hi guys! What's up? Nandito na naman po at Kablags TV. Bali-explore lang po natin. May nag-adventure po kami ngayon dito sa Anda Pangasinan, which is tatlong isla ang pupuntahan po natin ngayon. Paano masabi? Kaya ngayon po, pupuntahan po natin yung sandbar ng Anda Pangasinan na pinakasikat na sikat
dito sa Anda Pangasinan, men. Kaya watch out and watch learn dito lang po sa Anda Pangasinan. What's up mga kablag? Nagkakilala dito kami sa Anda Pangasinan sa kalagitnaan ng dagat. Ngayon, makikita natin yung sandbar. Maganda na kayo ha. Medyo may umiilig na tubig dito eh. Ano ba sasabi mo? Uuwi na ako. Ano ba sasabi mo? Uuwi na ako. Kaya ano ba sasabi mo? Uuwi na ako. Uuwi na ako. Uuwi na! Uuwi na! Uuwi! Gusto kayo mag-away muna, mamaya, kikis talaga ako bigla, ha? Sabi lang sana, ito na yung kariyan mo, Jakong. Maiwan ka na, Jakong. Dito na tayo. Ano masasabi mo, sir? Napakaganda ng bayan ng Anda Pangasinan.
Ngayong araw na to, nandito po tayo sa pangalawang station na pinuntahan natin sa May Coral Reef. Number 2. Station number 2. Mamaya Yan yung mga coral reef. Darwin! Sumuko ka na! Sumuko ka na! Napapaligiran ka na namin! Darwin! Saturday. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네, 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm